Nasawi ang 3 dayo mula sa Bland Benguet matapos malunod sa baybayin sa Barangay San Francisco, San Fernando City, La Union. Ayon sa pulisya, unang nalunod ang 37 anyos na si Jero Binayan. Nalunod din ang dalawa niyang kasama na sina Prexian Likyag, 22 anyos at Joshua Dativas, 17 anyos, habang sinasaklolohan si Binayan. Nirescue nila itong isang 37 years old na nalulunod, wherein kinapitan niya yata yung dalawa. So ito na yung isa-isa na retrieve. Immediately nag-respond din naman ang ating Philippine Coast Guard, PDRMO and CDRMO na yung alam naman natin na very safe naman yung karagatan dito sa La Union, wherein lang siguro according sa mga kasama niya is nakainom po itong isang 37 years old nung naligo. Unang na-recover ang katawan ni Likyag, habang kinabukasan naman nakita ang mga bangkay ni Dativas at Binayan. Sa kabila nito, mahigpit din ang paalala ng pulisya sa mga beachgoer na maging alerto sa gitna ng kasiyahan. Importanteng bigyang prioridad ang kaligtasan at iwasan na sanang maligo sa baybayin kapag nakainom. Muli ring pinaalalahanan ng mga resort owner kaugnay sa pagtatalaga rin ng mga lifeguard sa mga baybayin. Lahat ng mga resort owner ay dapat magkaroon ng trained lifeguard. So, yun yung mga isa sa mga requirements nila for renewal of their registration or yung kanila sa pag-operate sa mga resorts nila. Joan Punsoy, Balitang Solid North.